sir. Ay, hapon na, sir. Ay, hapon sir. Sir, naalagay ko karon dire. Mag-check ko sa motor kung okay ko ba ni. Lima nang guni ka buwan, wala na nabayaran. Maori gi sir. Wal mo kauyo yung motora sir eh. Ako lang digay uli sir. Ano man, sir? Sukad pagkuhan ako ng motora sir, wala din magamit sir. Ano man, sir? Basin mo kay lisensya, sir. Naabi sir. Basin dili ka kibaw ang motor, sir. Mao sabi sir. Professional pa man gani ako lisensya sir. Natana lang ba? Anong wala mo kabayad sa 5 ka buwan? 900 naman ang monthly, ani. Kaya ba na ako bayaran sir kay 900 ra gud ang buwan ani sir. Aw, ano, sir? Anong wala pa mo kanibayad, ani, sir? Ako na din iuli sir. Sayang eh, sir. Napuo na lang katagan. Maka-impas na kami. Basta ako lang din iuli sir. Sir, pwede ko matanaw sa motor, sir? Naara mo din sir. Ha? Hey, tara sir. Uy, sino ka magawat ng motor? Sino na yun? Hindi mo ka mo dawat. Hindi mo man yung motor. Basta yun ang motora, sir. Sa kinsang kolektora, sir. Wala yung dawat na kayo. Basta ako, di na di ko mo data na sir. Uy, kayari na lang yung 900, sir. Ako na lang yung basta ng mga record. 300 kong kwarta ka rin sa niya. Kapalit, pagiging bugas. Aw, kung ano ta ng 300, sir. Tagong 50, 150 lang ta. Para makalakaw na po. Ikaw ko sir. Basta ha, impas na ha. Oh, impas na, sir. Okay kay sir. Gamay rin nagdaot ng motora sir. Aw, gamay ra bitaw, sir. Pero ang tagiya, sir, dako kay daot sa uto. Ay. Wala na ba sir? Kanang oras sa tsunod ba? O kanang kapir?